Okay, hello everyone. Welcome to our lesson for today. As promised, kasi medyo busy ang schedules at the same time, na yung mga discussions nga dili na to ma-discuss. So, pero ay wala man kayo na worry kasi we will be having our lessons for isa ka SEM. So, at the same time, 6 units lang man siya. Pero bago ko muhatag kasi sa inyo og activity, as much as possible, ma-discuss nato para also for you to have improved and well understood na performance. Okay? So we will start now in Unit 2, Dance Appreciation and Composition. So actually, diri class, naalang ni siya tulo ka lesson. Okay? It's all about sa lesson 1, elements of dance and characteristics of a good dance, which I will be discussing. And then on basic choreography, I will let you read this one kasi later on, as part of our activity, you will be doing your own choreography based sa inyong interpretation sa isa ka kanta. I mean, or sa isa ka song. Okay? Let's start with, although class, discuss na taani unsa ning dance, unsa ni siyang unsay asa ni gikan ang dance, asa ni nag-evolve ang dance, unsay mga type of dances that are present up to today, even before the prehistoric. Okay? So now, we will be learning dance appreciation and composition. How can we appreciate a particular dance if kita mismo wala ta kabalo unsa nato pag-appreciate and unsa nga tong mga characteristics nga tan-awon para makabalutan na ang dance is nindot, ang dance is dili siya nindot. At the same time, we can able also to create and compose our own choreography also. Okay, so actually this one is fun. Labi na pag fun, labi na pag jud ka, dancer jud ka. At the same time, because this is part of physical activity also. So now, let's begin with the elements of dance. Unsay mga naa sa dances nga atong makit-an always. So now, we will start on the space. Particularly, ang space class is basically kaning ginatawag nato na asa ta or kaning place kung asa ang mga dancers ga perform. This can be broken into 4 parts which are often referred to as katong ginatawag nato na spatial elements. Okay, the first one here is direction. When we say direction, kung asa padulong ang mga dancers, pwede mo forward ang dancer, mo adto sa sideward, mo adto sa likod, diagonally, or circularly, and so on. So this can also perform a single component or a series of phrases while facing any direction. Okay, for example, asa ta mo adto, si girl mo adto sa left, si boy mo adto sa right, so inana siya. That's what we call direction. Another spatial element na ginatawag nato is size. Kani siya, we can identify this one in the steps. Okay, by the way, pag mag-ingon tag steps class, labi na for example, alikaya na to maingon nga, ay, mauni ang stepping kasi stepping is a verb. Okay, we say steps, ang tawag jud atong mga steps nga sayaw nato or katong ginahatag nato nga inabuhatan nato para makahimutag phrases. Okay, sa isa pa ka particular nga sayaw. Okay. So, likaya na to maingon nga mao ni ang stepping guys, mao ni ang kuan. So, ang right term ana is mao ni ang steps. Okay? Now, steps can be big or small depending on the music also on the place. Pag medyo dako ang place, big ang mga steps, especially for example pag outdoor ng mga dances, festival dances, street dancing, medyo dagko ang spaces dira. Pag minimal lang pud ang space, meaning gagmay lang pud ang space, pang indoor lang pud siya. Level naman it refers to katason or kamubuon sa dancers unsay level nila. So ginaabot ba siya sa babaw na sa tara ba sila sa along the floor or middle sila, medium. Ang focus naman class, a performer may look in different directions to change their focus. Usahay, when we say focus, sa kadaghan og variety, sa variety of steps and mga nahitabo sa isa ka stage, naadyo dira isa ka portion nga makaadto jud atong mata. That's what we call focus. Okay, importante na siya labi na pag example pag naay mga transition or daghan og mga nahitabo sa stage, dili jud nato
likayan nga naadjud tay kalimtan I mean nga dapat na ay focus si audience or makita nato kay sahay pag wala na tay focus sa may nahitabuan na daghanag nahitabo malibog na ta kung asa mo tan-aw. So that's how important also particular element na ma-emphasize isa ka particular choreography. Now, when we say timing naman, it's katong pagsulod nato in terms sa music. This ang timing makuha nato ng pag mo-perform na ta at different speeds or katong ginatawag nato nga tempo. Usahay na yung mga dancers na madali lang sila maka-timing pag mellow lang ang music, medyo low or hinay lang ang iyang beat or pulso or kung paspas po na po uban nga dali lang po makakuha og beat or kanang timing, I mean makasulod sa timing bisan pagpaspas kaayo labi na hip hop or sa padiraa mo street dancing. Rhythmic patterns are created when series of movements or set of phrases is performed as a certain pattern. So pauses or gaps may be used to contribute timing of rhythms. So sahay mo hunong then sulod na pod og other steps na pod. Dance energies class refers ni siya to the energy nga ginahatag nato. For example, para ma-improve atong performance. Dili sa tanang panahon nga magsigitag hataw, dili sa tanang panahon nga luya pud ta. We should know how to handle our energies also. Unsa nga strength or power ang ginahatag nimo particular nga energy. Naay portion sa sayaw nga dapat ihatag jud nato atong give best dira I mean. So napoy naiban nga pagsugod sa sayaw grabe lang gihatag nga strength o I mean force energy pag tunga naluyan na. Okay, so tan-awon also nato diri ang dance energies also. Natay ginatawag na 6 categories sa dance energies. Ang pinakauna diri is sustain, meaning gikan sa sugod hantod sa nahuman smooth siya, constant iyang energy and regulated, katamtaman lang. When say sustain, na sustain ang iyang energy. Now, pag percussive naman class, when we say wala pa siya. Sige. Pag percussive naman class, when we say percussive, differing from constant movements, katong murag upbeat nga mga music na murag kag mo-action ug kakolbaan. So, mostly ang mga actions there are violent, like for example kanang cramping, mga hip hop. So, it refers to as percussive ang iyang energy dira. Okay, na movements niya use patterns of foot movement usually. Tapos tayo mga bursts of intensity in them and they have distinct start of conclusion. Vibratory, meaning naay mga flickering or vibration sa lawas nga nagahitabo. So mao na atong timan-an. Restless effect is created by Quipper variant of shaking gestures. Naay mga shaking gestures ang lawas dira. Pag swinging naman kanang gakeki lang or create of arcs atong lawas, wave, mao lang na siya. Brushag, motion in this category follows curvature or arc pattern lang. Sway, inana lang siya. Pag suspended naman, ay mga movements na masuspend siya. For example, mo isa ka niya tiil pataas, muhunong pa manag mga pila ka seconds bago mo baba na pod. So mao na siya ang suspended. Kung ang kalahian sa suspended sa collapsing, ang collapsing mo release siya sa iyang tension or gravity gradually or abruptly, allowing ang iyang lawas mo sink into the floor. Okay, for example, kanang mo tumbling or mo cartwheel tapos higdaw galit, so that's what we call collapsing. Okay, as downward melting or oozing activity. Okay. Now, we have here bodily shapes. Ang bodily shapes naman either circular, linear, or a mix depending on unsa ilang ginahatag sa ilang choreography. Natay ginatawag na symmetrical o asymmetrical class. When we say symmetrical, balance. Pag gitaas ni dancer iyahang right arms, dapat gitaas po ni dancer iyang left arm para balance iya. Pag i-perform niya, ilihok niya ang iyahang isa ka kamot, dapat ilihok po niya ang both niya. Pag itaas niya, dapat taas po siya. When we say asymmetrical na pod, unbalanced. For example, taas niya ang isa ka kamot, tapos ang isa kamot nasa front or cambio. So, still naga po yung movements, pero dili siya equal. Okay. So, for example, si left nasa taas, si right nasa kilid. Sige na siya. Tapos, or cambio. So, yun na siya. Group shapes naman, for example, ang group shapes class, pwede na to ni siya isa na to. Okay, execute variety of actions. Layout is large. Pwede siya dagko,
daghan og members, pwede narrow, round. Pwede sa mga members mag-form og circle, angular, symmetrical, or symmetrical. For example, si kaning mga nadri first three lines dito sila padulong nagatubang, tapos si dire pika sa pod pwede sa dire nagatubang. So that's what we call balance, meaning symmetrical. Pagka symmetrical naman, pwede nagtindog si isa dire, si tulo ka grupo dire, tapos naglingkod dire si tulo pod ka grupo. So inana ang mga arrangement inside the picture. Pag makita nato ang mga dancers na nasay group shapes na sila ginahimo. O nang ginatawag na itong formation. Okay. Now, kanusa na to makaingon na ang isa ka sayaw is nindot or good siya. And then kanusa ata makaingon nga ang isa ka sayaw is bad or dili kay siya nindot. Okay. So natay mga timailahan ana, even labi na basig ma-assign mo or ma-invite mo as judge for dance competitions, at least it doesn't necessary na how ka mo sayaw. Although advantage na siya class pag mag-judge ka. Pero as much as possible, you are knowledgeable enough. Kami also, we are trained to distinguish and we are trained also to critique dances. Okay, especially characteristics of a good dance, elements, and mga choreographies. Kasi, pero pag magsayaw we can dance actually, pero dili to the point nga we do have also classmates na grabe ka nag-excel sila in terms of dancing also. Pero as much as possible, we PE teachers, dapat we are knowledgeable enough to identify unsay tama, unsay dili, unsay nindot, unsay dili. Okay. So also kamo basin in the future you will be taking BPE or music and arts or even dancer, lahi imong profession pero dancer lang ka, at least you know also. Or even simple ka tao, at least maka-identify ta nga nindot ilang sayaw or dili. Now, natay ginatawag nga form. Isa sa atong bantayan diri is ang form. Ang process or arranging combining ideas. The same atong group shape. Tan-awon also nato kung giun sa pag-arrange isa ka choreography ang ideas and elements into coherent pattern that ends in harmony and continuity. For example, na sila'y tawag ani transition nga ginatawag, tan-aw nato kung nabagay ba siya or dili ba siya hugaw tan-awon ang ilahang form. Is the performances organizing element. Yun sa nila pag-organize gikan sa low to moderate, low na pod or to sa climax. Okay. For example, from the start to the end of choreography, the form should advance over time. So each segment is made up of many units, ginatawag nato nga phrases. Kani ginalink siya in a seamless manner. Okay. When we say phrases naman class, kani siya ang tawag ani. It is usually a short statement is usually made up of 8 counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, that's a phrase. Okay, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O na siya. A phrase is the smallest unit of form in the whole dance. Okay, mura pag siya sa kanta, mga stanza. Okay, we cannot create a whole song without those sentences also or stanzas. Okay, ang motif mo nang ginatawag nato nga theme or concept sa inyong sayaw. Masabtan na ni audience kung klaro ato ang motif. Okay, for example, ang motif nato mag-ilan na to nga inindot ilang sayaw kay in the first place or bisan pag in the beginning pa sa ilahang sayaw makita rin na okay, cultural ilahang motif or ilang motif is environmental, inana how to take care our environment or about mother's love, labi na pag anak na ang sayawon, its parents love. Mailan dahil nato sa music palang daan. Tapos bisan pag usahay namang nindot ilang music pero wala nila na tagaan hustisya lahi ang ano. Okay, lahi ang motif nila. Naiusahay ka ng mga contest sa eskwelahan niya. Ang contest is nutrition yan. Nasayaw nag-sex bomb. Kasi relate niya. So dapat appropriate atong theme or concept. That's what we call motif. Okay. So, for example, sa itik-itik nga sayaw, makabalo na dayong tanga, ang sayaw, ang theme niya is more on katong mga gestures sa itik nga nagsayaw. Okay. Or itong mga duckling. What are those characteristics of a good dance? Okay, tanaw na to first is ang unity. Okay. Ang unity class, diyon sa nila pag sa tawag ani, unison
pag-create og unison within the group, bisan pagdaghan sila tan-awon, dili sila hugaw tan-awon. Okay, for example, kanang mastermind na nga dancers. I do appreciate also kasi mas dali ba yan nato mabantayan class ang kanang dali mamali. Ay ang mamali dayon sa isa ka sayo labi na pag 48 sila ka buok niya, 47 how did as ika 48 madali na to mabantayan na mali siya. So dapat isa ilang movement ang artistry accurate, it has sa tawag ani kanang well coordinated. Tanaw na to murag wala jud mali, well practice sila, nag-sync sila tanan with one another. O na ang unity. Continuity naman ang development sa isa ka sayaw dapat dili lang siya stagnant isa lang paana kay boring man na siya, dapat naay continuity also sa movement tapos naay development kanang by time to time, wow, lang, hantod ma-reach na nato itong peak na itong ginatawag. Okay, now, ang variety and contrast naman, para dili boring yung isa ka performance or isa ka sayaw, dapat mag-create of one or more variants that illustrate the motif or motive speech or adds diversity to dances program. Dili kay sa isa ka music puro ra ana-ana ang sayaw, napoy mga variety of actions also. Okay? Para nindot siya tan-awon, maka-add siya og effects ato ang choreography. Transition naman, for example, mag-change of place, mo transit na po tong other members, tapos mo exit. Isa po na usahay sa technique para dili kay hangakon ang mga dancers. Okay. So, the other one is repetition, labi na pag chorus, ginabalik niya ang actions para when an expression or part of artistry is recycled, it is normally the dance main idea or message. For example, mabalik siya sa katong chorus, ginabalik nila ang steps para masabtan jud nga mao jud ilang theme. Dili necessary nga gikan sa sugod antud mahuman nato lang siya. Nay part also nga ginabalik also, repetition also. Ginatawag nato na siya part of artistry is recycled. Climax, di ba, na development. So dapat makaingon no, wow, mao na jud ni siya ang climax maka katong kung sa song kalitok kung sa AGT pa na or America's Got Talent or ganang mga Got Talent, makatindog na sila or sa maka-wow sila. Mao na tang ginatawag na climax. When this condition is achieved when once the dance's momentum reaches its pinnacle. Okay, so ang katong conclusion can be frantic, enraged burst of energy or split sila tanan or sa padiraan ni fly sila tanan, mao na siya ang climax. Okay, so wala ma-excite. Now, sa basic choreography class, please do read na lang this one kasi the same with other sections. Ako silang para basaan para maano na to, makita na po inyong understanding in terms of basic choreography. Para po also, pag mag-create po inyong choreography, katong gibilin ako sa inyong si tawag ani activity, mas masabtan ninyo also. Okay? I think that's all. Thank you for joining. You can now start creating your own activity as what I promised sa inyo. Okay? Goodbye everyone. I hope namoy mga nasabtan. Kung namoy mga nalibugan also, please ko og chat sa ako or please also ask sa ako. Ayaw ka pag-hesitate na mag-ask. Bye everyone! Okay.